Dating House Speaker Jose De Venecia Jr. inilibing na sa libingan ng mga bayani. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Inilibing na kahapon na 18 ng Pebrero ang yumaong dating House Speaker Jose De Venecia Jr. sa libingan ng mga bayani sa syudad ng Taguig sa Metro Manila matapos ang seremonya na may full military honors. Isinagawa ang isang funeral mass sa Heritage Memorial Park sa Taguig noong umaga bago ang interment. Sa libingan ng mga bayani, binigyan siya ng mga ritual kasamang pagmarcha at 21 gun salute bilang paggalang sa kanyang mahabang pagseserbisyo sa bansa. Sa libing, dumalo ang mga prominenteng opisyal kasama na ang pamilya at mga kaibigan ni Manong Joe. Hindi lamang sa Pilipinas na itaguyod ang pag-alala sa kanya. Ayon sa pahayag ng pamilya, may mga dayuhang dignitaryo at mga kaalyadong internasyonal na naglakbay papunta sa bansa upang magbigay pugay na nagbigay diin sa lawak ng impluwensya ng kanyang buhay at serbisyo. Si De Venecia ay pumanaw noong 10 Pebrero sa edad na 89 at kilala bilang pinakamatagal na nagsilbing Speaker ng House of Representatives sa post-war era ng bansang Pilipinas. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.